Welcome po muli sa aking YouTube channel. Ako nga po pala si Ron Reyes. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please click the subscribe button para ma-notify ka na rin sa mga bagong videos. I-click mo na rin po ang bell button. At sa araw na ito, samahan nyo akong mag-unbox ng BOYA BY-M1. Ayan siya. Simulan na natin. Itong BOYA na to nabili ko sa Abdul Wahed ng, ayan, tingnan nyo, 89 SR. Ngayon titignan natin siya kung ano naman yung sa loob. Ayan, may pouch pa siya. Ang ganda ng pouch niya. Tingnan nyo guys, napakahaba ng cords niya. Kahit siguro medyo lumayo ka ng konti, ay magagamit mo pa rin ang microphone na to na naka-attach sa DSLR. Mamaya susubukan natin kung ano yung voice quality kapag ginamit na natin to. Yan na siya naman. Ito yung manual niya kung paano siya gamitin, paano siya set up. Tapos meron din siyang, tingnan nyo guys, meron din siyang warranty card. Meron siyang clip. So ito guys, yung pinaka foam ng microphone. So ilagay na natin siya. Ayan. Ganyan magiging itsura niya. Nakita niyo ba guys? Wait lang. Ito siya. Tapos ilagay natin to, i-attach natin siya. Ito siya i-attach. Ito nga yung lalagyan ng battery niya guys. So ilalagay natin. Ganito siya guys. Kapag nilagay na natin yung battery, tingnan nyo. Yan, babalik lang natin siya. Yan guys. At yun na nga guys, nailagay na natin yung battery dito. Ngayon, itatry natin siya kung paano siya gagana. Ngayon guys, nagsasalita ako, ang nagre-record ang camera. Ngayon, susubukan naman natin kung ano yung magiging quality kapag ginamit na natin itong BOYA BY-M1. Kaya subukan natin siya. Now guys, itong pagsasalita ko, naka-attach na sa akin yung microphone. And we will see later after ending this video kung ano ba yung quality ng voice nung nabili nating BOYA BY-M1. At yun nga guys, narinig nyo na kung ano po yung difference nung walang external mic at yung gamit natin yung binili nating BY-M1 na BOYA. At please comment nyo lang po sa baba kung maganda ba yung quality ng sound. At wala na akong background dahil nahulog kasi tinape ko lang siya. And that's all. Thank you very much and good night. God bless you all.